has been slain. Double kill. Heroes never fade! Your whole life. You have slain an enemy. Paano nga ba gawin tong one-hit silong? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin yung mga bagay na kailangan mong gawin para magawa yung one-hit silong. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, ito yung emblem na gamit ko. Assassin emblem, tapos physical attack, physical pen, tapos killing spree. Dahil sa bibili ako ng rapid boots, kaya hindi na ako nag-movement speed sa emblem. At maganda naman yung killing spree para tumagal ka sa teamfight. Maganda rin yung execute na spell para mas mabilis mong ma-burst yung kalaban. Pagdating naman sa laro na to, Funnel Esmeralda yung gagawin namin. At dahil side lane tayo, kailangan yung tandaan hindi nyo na kailangan bumili ng mask. Ang mali ko nga lang dito, jungle item yung una kong binili. Mas maganda sana kung nag-boots muna ako para maiwasan ko yung Jawhead. Masyado naging aggressive yung Jawhead dito kaya nahirapan ako sa lane. Thank you. Your whole body is a weak spot. It would take an army to stop me. First blood. You have slain an enemy. Every death. Kung boot sana yung una kong biniling item, hindi sana ako basta-basta maaabutan ng Jawhead. At pagtapos ng boots nyo, mas maganda unahin nyo na agad yung Heptasis para mas madali kayo makapag-burst ng kalaban. Pagdating naman kay Silong, unang kailangan mong malaman sa kanya is yung passive niya. Every 6 seconds, mas dumadami yung basic attack niya. At kada basic attack mo, nababawasan yung cooldown nun ng 0.5 seconds. At dahil ang goal natin dito is makaburst agad ng kalaban, kaya hindi tayo mag-attack speed build. Pagdating naman sa first skill ni Silong, tuwing nahahagis mo yung kalaban, nababawasan yung physical defense nila. At dahil mataas din ang scaling ng damage nun, kaya mas magandang i-max agad yon. Makikita nyo dito, plano kong kunin yung crab. Pero dahil pababa na yung Esmeralda, kaya pwede namin i-go yung Jawhead. An ally has been slain. You have slain an enemy. Kung papansinin nyo yung execute, imbis na 90 seconds yung cooldown, mas bumilis yung cooldown nun. Kailangan nyo tandaan, tuwing nakakapatay kayo gamit yung execute, mas bumibilis yung cooldown nun. Maliban doon, pag mas maliit yung buhay ng kalaban, mas malaki din yung damage ng execute. Kaya napakagandang ipanglasit ng execute. Dito dapat magpa-farm ako sa jungle namin. Pero dahil nakuha na ng Esmeralda yon, pwede ko na lang silang tulungan sa mid lane. Pero dahil walang tinamaan ng araw ng Selena tapos walang ultimate yung Atlas kaya hindi kami makaka-go doon. Kailangan nyo rin tandaan bilang Silong, mas maganda na mabuo nyo muna yung Heptasis bago kayo sumama sa mga teamfight. At para naman hindi kayo ganong maharas sa lane, pwede nyo patamain yung passive ni Silong sa mga kalaban. Hintayin nyo lang na gamitin nila yung skill nila tsaka kayo mag basic attack sa creeps para tumama rin sa kanila. Dito kung mapapansin nyo wala yung Jawhead. At dahil possible na inaabangan niya ako sa bush, kaya kailangan kong dumaan sa mas safe na daanan. Kailangan nyo tandaan, lagi nyo dapat iniisip kung ano yung mga kayang gawin ng mga kalaban nyo. At dahil walang nag-clear ng mid lane, ako na muna yung mag-clear nun. Pagtapos ko mag-clear, dapat makabalik na ako sa bottom lane para hindi mabasag yon. Pero dahil nagkaroon ng teamfight malapit sa akin, kaya kailangan tumulong pa rin ako doon. An ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. Nung napatay na namin yung dalawa sa kalaban, pwede nang kunin ng kakampi ko yung turtle. Pero dahil pinilit pa rin nilang patayin yung Granger, kaya hindi sila nakapag-turtle agad. Pero ang kinaganda doon, makukuha nila yung blue buff ng kalaban. At dahil nga masyado akong matagal na wala sa lane, kaya kayang mabasag ng Jawhead yon. Maganda yung ginawa ng Jawhead na dahil malayo na siya sa teamfight, kaya bumasag na lang siya. Ngayon, pa-fast forward muna natin sa mga boring na parts. Thank you. Attack the turtle.
would take an army to stop me. Your impudence will not be tolerated. Only the fearless heart can soar to the heavens. Dito mapapansin nyo, 4 yung kalaban sa top lane tapos magpapakita sa bottom lane yung Jawhead. Kaya imbis na humabol ako sa team fight, pipiliin ko na lang kumuha ng objective. Isa sa mga advantage ng ultimate ni Silong, mabibigyan siya ng attack speed tsaka movement speed. So ibig sabihin, mas mabilis kang makakabasag ng mga tower. Mas maganda sana kung nag-defend na lang sa mid lane yung Jawhead para hindi nabasag yon. Pero dahil masyado siyang nag-overstay kaya ito yung nangyari. Launch attack! It would take an army to stop me. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Yon Silva, Lloyd Lasconia at Chris Humphrey Calapon. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Mega kill! Masyadong nakaabante si Jawhead sa lane kahit hindi niya na nakikita kung nasan yung mga kalaban. Kailangan nyo tandaan, importante na alam nyo kung nasan yung mga kalaban kung sakaling ipipressure nyo yung lane. Dito, plano ko nang basagin yung tower sa bot lane, pero dahil makikita namin yung kalaban na magde-defend, kaya mas pinili na lang namin mag-back ng konti. At dahil buo na yung Heptasis ko, kaya ko nang mamburst ng kalaban. Ang problema nga lang, hindi ako tinulungan ng si Lina. Stop me. Heroes never fade. Shut down! An ally has Initiate been slain. Retreat! An ally has been slain. Tingin ko kaya namin maburst agad yung Sylvana kung ginamitan niya agad ng skill. Pero dahil bihira yung nakakaalam ng one hit Silong, kaya hindi nila ina-expect na ganun kalaki yung kayang i-damage ni Silong. At pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Silong. Maganda tong mga item na to para mas mabilis kang makapag-burst. At maganda naman yung huling item para mas mabilis kang makabasag ng mga tower. Pero pwede mo pa rin palitan yun depende sa sitwasyon. Battle resurrecting soon. You have slain an enemy. Never fade. Double kill. An enemy has been slain. Kung napansin nyo doon, dahil sa killing spree kaya tumagal tayo sa teamfight na yon. At isa pang kailangan yung tandaan, kapag gagamit kayo ng Silong one hit, hindi dapat kayo sa front dumadaan. Hanggat maaari, dapat parang assassin yung galaw nyo. Hanapin nyo lang yung mga malalambot na hero o kaya yung low HP tsaka kayo pumasok. At ang pinaka-importante, dapat gumana na yung Heptasis nyo bago kayo pumasok. Kung hindi pa na-activate yung Heptasis, mas maganda na wag nyo munang pasukin yung kalaban. Makikita nyo yung icon ng Heptasis sa ibabaw ng regen. Kapag 5 seconds kayong hindi nag-basic attack, lalabas yung Heptasis. At kailangan tandaan, pagdating sa second skill ni Silong, may kasamang basic attack yon. Kaya ibig sabihin gagana lahat ng item effect. Our turret has been destroyed. We're behind Only in the gold. fearless heart can soar Our to the turret heavens. is under attack. Our turret has been destroyed. Your whole body is a weak spot. Your impudence will not be tolerated. An ally has been slain. Only the fearless heart. You soar to the destroyed a heavens. turret. Shut down. An enemy has been slain. Heroes never fade! Your impudence will not be tolerated. An enemy has been slain. Ally has been slain. Enemy double kill. Well played. Lord resurrecting soon. Request backup. Your whole body is a weak spot. Dito mapapansin nyo dahil hindi nag-activate yung Heptasis kaya hindi ko mabuburst agad yung Jawhead. Kaya napaka-importante na hintayin yung ma-activate muna yon bago kayo mamburst ng kalaban.
tolerated. Only the fearless heart can soar to the heavens. Our turret is under attack. Your impudence will not be tolerated. Heroes never Ally has fade! been slain. It would take an army to stop me. An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. Heroes never fade! Your whole life. You have slain an enemy. Kung napansin nyo doon, kahit walang execute, kaya mo nang patayin agad yung marksman. Pero kung ikaw yung marksman, pwede mong makounter yung silong na to. Kailangan mo lang mag-build agad ng Queen's Wings. At dahil malapit na mabasag yung bottom lane, kailangan ko namang lumipat sa top lane para basagin naman yung side na to. Napakalakas mag-split push ni Silong kaya dapat i-maximize nyo yun. Hindi porkit kaya mong mag one hit ng kalaban, lagi ka na maghahanap ng kalaban. Importante pa rin na unahin mo yung objective. Only the fearless heart can soar to the heavens. It would take an army Killing to stop me. spree. Your impudence will not be tolerated. Only the fearless heart can soar to Your the team heavens. destroyed a turret. Your impudence will not be tolerated. Only the fearless heroes never to the heavens. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain. At dahil nanalo kami sa teamfight na yon, pwede na kaming kumuha ng Lord. Be tolerated. Attack the Lord. Your team destroyed the turret. An ally has slain Lord. Only the fearless heart can soar to the heavens. Initiate retreat. It would take an army to stop me. Initiate retreat. An ally has been slain. Your impudence will not be Initiate tolerated. retreat. An ally has been mega kill. It would take an army to stop me. Heroes never Mega fade! kill. Unstoppable. Double kill. You destroyed a turret. You destroyed a turret. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword kasama ng ID number, in-game name at skin na gusto mo. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.